Hello guys, welcome back to my channel. Ngayon, tuturuan ko lang kayo kung paano gawing stretchable yung slime ninyo. Kasi yung isa ko, hindi siya stretchable. Yan, kakabili ko pa lang. Hindi ko alam kung bakit hindi nag-is. Ito naman yung isa, naisipan ko siyang lagyan ng toothpaste. So yan, naging stretchable siya. So ngayon, kailangan nyo lang is toothpaste. Konti na lang to kaya nagagamit ko. Ayan. Konti lang naman yung kailangan nyo ilagay. So, haluan nyo lang ng haluan. So, wait, haluan. So, yan guys. Patuloy pa rin ako sa paghalo. And, yan. Siya stretchable. Kung hindi pa stretchable, lagyan nyo ng lotion. Meron akong mga sa kamay para hindi dumikit. Wait lang. So, ito na yung lotion. Nailagay ko na siya. And what all you need is mix lang ng mix. Wait lang, i-mix ko lang siya. So, yan guys. Naglagay pa ako ng lotion kasi ayaw mag-activate. Mimix ko muna siya. So, after mixing, magiging ganyan na siya. Yan, napaka-stretchable na niya. Wow! Stretchable na siya. Ito na siya, guys. Yay! Stretchable na siya. Ooh! I love it. Tsaka naging fluffy siya. Okay, naturuan ko na kayo kung paano gawing fluffy. Add pa tayong lotion. Okay, mix ka muna to. Wait lang. So guys, ganito ang way ng pag-mix. Pisil-pisilin nyo lang siya and gamitan nyo ng kamay. Ayan. Whoa! Yay! So yun ang ingredients. Oh my God! Nagulat ako dun. So, yun nga ang ingredients, toothpaste and lotion. Yan na, stretchable na siya. And